Isang mag-asawa mula sa bansang Turkey ang nag-divorce o naghiwalay. Alam nyo ba kung anong dahilan? Hindi. Siyempre, ikaw nagkukwento, di ba? Maghintay ka. Okay. Dahil lamang sa endearment ng asawang lalaki sa kanyang asawang babae. Ano yan? Nakalagay kasi sa phone book ng asawang lalaki, chubby. At dahil doon, para sa asawa, Yan. sobrang apektado niya nung malaman niyang chubby ang pangalan niya sa contact list ng kanyang husband. Hindi ka At magalit. dahil doon, nag-file siya ng divorce. At masusing tinalakay ito sa hukuman Anong nangyari? na gumamit ang asawa o ang husband ng tombek What's that? o chubby. Tombek, parang Bisaya yan, tambok. Tombek. Itombek mo ko. Iba yun! At dahil doon, inatasan ang husband na bayaran ang wife ng halagang ipapataw ng korte Ayan. bilang danyos. Inaprubahan din ang hiling na divorce ng asawa. Bukod dito, kailangan din niyang magdusa sa kulungan. Oh my God. Hindi na binanggit kung gaano katagal makulong ang husband. Ikaw, kabisyo, ano ang endearment nyo? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, nako, basic, tumbik. Anong endearment mo, Mang Tombek. Kanor, sa mga chicks mo? Ano yan eh? Babes 1, 2, Babes 3. 1. Babes 1, 2, 3, 4, 5. Babes 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Para Lima yan, iwas wrong sin. Pag Alam ba nila yung mga number nila? Corresponding number nila, alam nila. Babe 1, babe 2, alam nila. O babe sa lahat, para hindi na nagkakamali. Kaya nga, babes 1, babes 2, alam alam ko ko na. Para isahan lang. Isahan Kung lang. Di magkamali. mali ka man machine, babes pa rin. Oo, babes pa rin. Alo, alam ni Mang Kanor. Basic na basic. Oo. Basic. Ikaw ba kung ma-endearment kayo ng asawa mo? Endearment. Ang tawagan namin sweet. Sweet. Mula dati yan mag-girlfriend. Sweet. Bakit? Sino nakaisip niyan? Siya o ikaw? Ano ako? Ako yata. Sa chat, una mo siyang tinawag, no? Basic. Ay, nako, mga lalaki talaga. Pag Ano na naman? Pag nilabelan nyo na kami sa chat, dyan kami na-fall kasi. Kaya alam ko na kung paano mo talaga nakuha. Pero ikaw Okay, ba? ngayon kasi paano makuha yung mga babae. Hindi na sweet eh. Sobrang 90s yan eh. Sweet, cupcake, 90s yan. Ngayon kasi, hi boss. Yan! Alam na alam. Alam na alam! Pag tinawag kang boss, Pag boss kita, okay, ikaw na lang. Kailangan Sige. talaga i-check niya. Guys, eh. sige. Grammar Pakinggan eh. mo natin, guys. Pag tinawag kang boss, akin ka. Meron pa isa. Ano pa? Hello, madam. Yeah! May isa pa para Ano talaga pa? mapapareply yung mga babae. Ano na? Boss, madam, ano Hello, ate. Ganda mo. Ah! Pag medyo inaasar nyo, di ba? Hello, ate. Ate, sis. Ate, pag tinawag kitang ate, akin ka. Ate mo ngayon, bembang mo bukas. Ay! Pero ikaw ba, Tits, maging Ay. issue ba yan sa'yo na nilagay ka sa phone book ng jowa mo? Yan, may jowa ka. Tas, yun, nilagay doon, chubby. Of course naman, okay lang. Okay na sa'yo Kasi sa yun. phone book ko nakalagay doon, jutay. Personal na! Okay lang, see? Wait. Hindi, pagkikipag-divorce ako. Oh, digo. Guard, sinababa ako, guard. Bago. Pag sa Okay, guard ka para magsusumbong. mas hindi naman masyadong jutay. Parang sobrang kanal-ish na Pilipinas lang. Siguro, cutie patuti. 90s nga yun eh. O kaya naman
1.5 inch. Mga ganun lang. Sabi naman niya pakalo niyan. Kaya ako, Diyos ko, kahit ako yung jowa niya, sasaktan ako. Oo, so yung ganun. Pero malaking issue sa kanila, no? Pero Col, Depende sa culture siguro. Di ba, Col, ikaw alam mo kung paano i-catch yung attention? Ikot yung, kuhanin Basta. yung attention ng babae. Si Uncle never niya sasabihin, as a gentleman, kahit sa kaninong babae, kahit may Huwag kayo extend diretso na! hindi, yung gentleman code na Yun. huwag niyong sasabihin, ang taba mo ngayon. Yes, exactly. Hindi mo pwedeng sabihan ng babae na... Naalala ko kasi, Col, meron akong chubby era last year Oo. and the previous year. Pero never kong narinig sa'yo na, Tits, tumataba ka. Never kong narinig kay Uncle. Pero na may- sinabihan niya ako. May nagsabi sa amin ni Uncle eh. Ano Sino? yun? Sabi na, gusto ko yung ganyan na chabi-chabi siya. Sana nakalimutan ko na kung sino yan. Invento. Meron nga! So yun yung gentleman code. Huwag niyong sasabihan na kahit alam na natin, obvious na mataba. Never si Uncle nagbitaw na, ang taba mo, tumataba ka. Never. Lumabas sa bibig niya. Ma-offend kasi yung Kasi babae. siguro, ano ba yan? Manners, etiquette, gentleman code, yun nga. Oo, Gentleman. na hindi mo po pwede. Tas ganyan, Oh, asawa mo mismo, chubby ilagay mo doon. chubby. Dapat sexy. Oo, di ba? May wifey, may sexy Oo, wifey. sexy Ganun. May Kahit alam hot naman natin na hindi- wifey. Oo. Ayan. Alam natin na chubby siya. Huwag mong sabihin Correct. na, mas worse yung, taba. Yan yung ilagay mo. Oo, di ba? Kayo nga sabihin, maliit. O, di ba? Masakit yun sa inyo eh. Pag sinabi Let. Di ba? Sabi talaga. Iksik. Di ba? Same. So, Oo. yung ego nyo mayayapakan, di ba? Ganun din sa akin. So, parang, Lalo kung wife mo yun, mas parang hindi ka naging supportive. Oo, mas ine-expect na ikaw yung magpoprotekta sa mga makakasakit sa kanya despite ng katotohanan. Alam natin totoo. Nahirapan na maglakad eh. Yung mataba, Hindi, yung juts. Juts na, nahirapan pang maglakad. O, hindi na niya makita eh. Yung Juts. Yung taba. Ginamitan na niya ng side mirror para makita si Junjun. Yung Juts Yung niya, taba. ang sarap niyan, pag pinrito. Yung taba? Naisip si Direk Phil. Ang sarap tusukin ng barbecue stick. Yung taba? Yung Juts. Kasing laki lang ng barbecue stick. Yung yung taba. Yung Jots. Parang kikiam eh. Yung Jots? Yung taba. Sabi ko nga. Pag kinabak, Okay guys, maniniwala na sana tayo guys. Kinagat yun, dinura yun. yung Juts. Hindi yung taba. Kaya wag yung yun ha. Huwag tayong Oo. ito mo, maliit na bagay yan, pero Naging malaki yung impact sa pag-aasawa sa Turkey. Red May flag yan divorce. sa akin, Col, sorry. Yung ungentlemanness. Tama ba yun? Ano lang? Ungentlemanness. Tama ba yun? Basta, gentle care, basta. Ungentle buds. Oh. Basta ang importante, hindi naman sa nagsisinungaling ka, para bang kailangan mo lang ng Alam niya na, aware na siya na rin. Tama na to! Ayan na, na-triggered na guys. Hanggang last episode po tayo mga kabisyo at sa mga drivers, mag-abang kayo. Baka matawag namin kayo mamaya sa Oh. Love Those No No boundaries! Boundaries! Don't want you, need you, yeah, I need you to feel me